Catch check. Yahoo! Yahoo! Happy Mother's Day. Nagdaditak ka niyan. Yahoo! Nagdaditak ka. Ikaw dari na yun. Nakakampates. May bigla na yan naman yung bamboo park. Malambat-lambat na nga lang kaya. Ayun, ito po yung bamboo park. Ito po ang ating floating cottage sa ito. Yan. Malamat-lamat kami ngayon takin mga pilang bulan. Ano ba't niyang naglalamove ko? Pinalaring may donate pag ato. Adwalan eh. Parang bulati oh. Piyabe-yabe tanala mo. Ating nakatatas niya pa yan. Oo. Wala na eh. Puta, makaisip ko bukas. Oo. Ngayon talagang nga pa pwede lang ba kuling piyesta na pun. Ta. Pangat paksi pirito daing. Network. Kabyeda oh. Nanggigil na rin muro ami. Nanggigil. Ako ka na lagi no. Oh, Ako may tinapi. ako naman yung tinapi. Bunas lang. Oh, ito pala eh. Pwede lang palang dapat yun eh. Dapat mo kayo lang. Nakalakan yan rin eh. Takala. Napalaya ka bubulot mo rin ba? Ako sanda kayo, mga ragulay ako. Hindi, maudarami na ka rin, siyempre. Eh, ang pwedeng mo ko. Ito pa dos mo. Bulan ka. Dito ang bulati paro. Likong pala din namang gabon. Yan. Talo, abala ko dito. Yun, thank you po Bamboo Park. Sa uulitin, next day off. Balang ba day off ay Domingo kanini nakshoot ha? May pagal kong gayong tayo ko. Maday off yung Domingo kanini. Kaya pa pala ha? Chay? May pagal ko kaya ning padwa ko. Mano-mano yan. Ayan po, malinis po yan yung Bamboo Park oh. Mga regularing kanduli. Kakaldaya talaga timba. Eh, ano yung sibukan dyan? Liya, natsuring agos nandin. Malakas ang hangin. Oo, tunod o. Hati mo naman kanyang kin. Eh, naman yung matsara yung agos. Hindi, kaya mas hindi yung agos pakete. Yun. Lambot na rin tayo ko. Sali kong saga. May subo ko ng Bamboo Park. Panyamasan tano rin gamit kanyan. Halapan naman naliwang pwesto nung Kenny. May kalingwan niya pa itong garliyo. Suta sa akin yun. Ay, kung wake yun. Lighter. Di. Ay, una may pa yung kay. Timba. Ngata pa magkasakit. Matindi pa kin tricycle ng lala mo. Nagulabag. Ang tinapi Kenny oh. Walang kayo. Ay, mulo. Isang ko niya yung bag po to. Namawa yung Gloria. Walang kayo. Okay. Walang kayo. Ay, dari kami kayo. Yan. Ano ko ba? Yan bagay sarado niya. Pwede sarado yung bagay. Oh, pwede yan. May foto kumayo. Kaya tumagyan kita. Ano yun? Ano yun? Let's go! Yeah. Muli na kami po.